Hello guys! Welcome back to my channel. This is me, again, Benita Ogalesco. And today's video guys is ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa tong aking eyeshadow and my full makeup. So, please keep on watching. Ngayon guys, gagamit ako ng Max Factor Pan Stick. Ayan, number 12 through beige. Then, i-blend natin siya gamit ang beauty blender. After nating i-blend guys yung ating foundation, gagamit ako ng eye primer from Essence. Ayan. Ganyan. And then, maglalagay ako ng long-lasting eyeliner from Essence. After nating maglagay ng eyeliner, i-blend natin siya using brush. Like this. Keep on blending. Okay, and then maglalagay ako ng black eyeshadow. Ganyan. And then i-blend lang natin. Syempre, the secret is blending para ma-achieve natin ang perfect smoky eye. Ganito. Yan, i-blend natin ng ganyan. Then, gagamit ako ng clean brush para i-blend siya sa taas. Ayan, ganyan. And now, ito yung lalagay natin, gold, sa middle eyelid. Ayan. And then, lilinisin natin yung eyebrow ko gamit ang Pan Stick Foundation from Max Factor. And then guys, gagamit ako ng white eyeliner from Sephora. Ilalagay ko siya sa aking waterline or lower lash line. And then, maglalagay ako ng black eyeshadow sa aking lower lash line. Again. And then, i-blend lang natin siya. Ganito guys. Ayan, ganyan. Ayan. Gagamit tayo ng flat brush to blend it. Okay, ganyan. So, pag mukha ka ng puyat, okay na yon. And then, follow up with the gold. Sa gitna lang natin ilalagay.
sa gitna ng lower lash line. Ayan. I-blend lang natin. And then, gumamit tayo ng eyelash curler. I-curl natin ang ating iilang pirasong eyelashes. Then, maglagay tayo ng mascara. So, yun pa rin ang gamit natin, ang Max Factor Pan Stick number 12. Ilagay natin siya all over my face. At linisin na rin natin yung ating eyeshadow. Ayan, ganyan. O, diba? Yan, ganyan. Okay, now gagamit ako ng beauty blender. Ngayon, maglalagay ako ng beige, like golden beige, sa aking tear duct. Ayan. Then, maglagay tayo ng konti sa ating brow bone para ma-highlights. Maglalagay lang ako guys ng eyelashes. Ayan. Hindi ko na ipapakita sa inyo, okay? Okay, ayan guys. Naikabit ko na ang aking eyelashes. So, ayusin lang natin. Okay guys, dahil tapos na ako sa eyeshadow, magkukontour tayo, okay? After kong mag-contour, maglalagay tayo ng konting blush on at bronze ang gamit ko. Ayan, tapos na yung ating makeup. Maglalagay lang ako ng lipstick.